Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang June, 38 years old at isang dating OFW. Nandito ako ngayon sa Pilipinas dahil napauwi simula nung magpandemya. Sumulat ako upang humingi ng payo. Nakilala ko si Magda. Ang luma ng Magda. Si Magda. Magdalena tunay niya pangalan, Satro! Hindi, Magdarambong. Nakilala ko si Magda habang working student sa isang fast food chain. She was my first girlfriend and my first love. Simula pa lang, God has been in the center of our relationship. Palasimba kami tuwing linggo. 2 years after, tumigil ako sa pag-aaral dahil kapos sa pera at nag-abroad. 2 taon ang contract ko kaya LDR kami. Pagbalik ko, nagpakasal kami at nagkaanak. Umalis ako ulit for another contract. When I came back, bumukod na kami at nagrenta ng bahay. I left again for another contract and pagbalik ko, nakabili na kami ng sariling bahay at nakapagpatayo ng maliit na business. Maganda naman ang takbo ng negosyo pero dahil nabuntis ko siya ulit, lumipad ulit ako para sa panibagong kontrata. Malas yung huling alis ko. May nanligaw sa asawa ko at pinatos niya. Kinuha ko ang 2 anak ko at sinabihan siyang sumama na sa lalaki niya. Napakasakit isipin na habang kumakayod ako sa malayong lupain, may kasiping na iba ang asawa ko. Tuluyang gumuho ang pag-asa ko na magkaayos pa kami nang malaman ko na nabuntis na siya. Hindi ako umuwi ng 6 na taon dahil wala naman akong uuwian. I know that she is emailing me so never akong nagbukas ng email. Nabalitaan ko na lang na 3 na ang anak niya at iba-iba ang ama. Nang ibang bansa na din siya para buhayin ang mga anak niya. One day I opened my email. True enough, ang dami niyang sulat. Alam niya na nasa Pilipinas ako at gusto niya akong dalawin at ang mga anak namin pag uwi niya. Pumayag naman ako dahil ayoko namang maging bitter. Sabi ko sa kanya na patawad ko na siya. When she came home, nagkita ulit kami for the first time after 11 years. Ang ganda pa din niya. Kinuha niya ang phone number ko. Umupa siya ng bahay for 3 months habang nandito siya at doon kami nagkikita. Nag-usap kami ng masinsinan. Mahal pa daw niya ako at gusto daw niyang bumalik sa akin. Gagawin daw niya ang lahat para mapunuan ang mga naging pagkukulang niya at mapawi ang lungkot ko. Honestly, hindi ko masyadong pinag-iintindi yung mga pinagsasabi niya nung una dahil isa lang naman ang habol ko. Ang problema ko,
I am starting to fall for her again. Babalikan ko ba siya para mabuo ulit ang pamilya namin kahit may 3 siyang anak sa iba-ibang lalaki? Sabi ng nanay ko, napakatanga ko kapag binalikan ko. Sabi naman ng isang kapatid ko, kalimutan ko na lang yung asawa ko dahil masamang ehemplo sa mga anak namin at baka gumulo na naman ang buhay ko. Sabi naman ng kaibigan ko, hindi daw ako aso. Hindi ka aso, higad ka. Nangangati ka. Yun ang sabi namin. Sabi ng tambalan, higad ako. Kayo tambalan, ano ang masasabi ninyo? Yun na, that's our, yun na. Hindi ka aso, higad ka. Yan. Salamat sa pagbasa ng sulat ko. Hihintayin ko ang payo ninyo. Ang inyong tambalanista, June. June? June. Okay, kala ko si Jude. Ay. So yun lang naman ang gusto niya eh. Anong maipapayo kagaya na ipinayo ng mga kaibigan niya Yeah, at ng diba? family members niya sa Kung kanya. babalikan, di ba? Akala ko anong tatawag din. Hindi yung kaibigan niya lang yung nagsabing hindi siya aso. Ano kaya ibig sabihin hindi siya aso? Hindi siya aso na tatanghod na lang? Oh, pwede Oo, din. parang gano'n. Tatanghod na lang dun sa ex-misis or sa misis. Misis niya pa eh, di ba? Oo. Tsaka hindi ka naman kumakahol. So hindi ka Oo, talaga hindi ka aso. talaga aso. I therefore conclude, higad ka talaga. Kasi kate lang yan eh. Nilipid ka. Oo. Nilipid, centipede. Yan. Ikaw, pili ka kung alin yung mas maraming paa ang gusto mo. Basta kate lang yan. O marami na yun ha. Oo, alam mo sa tingin ko, nangungulila ka lang din kasi talaga. Alam mo yon, parang nalulungkot ka, and siya yung nakikita mo na pwedeng pumawi ng kalungkutan mo kasi syempre less complications kasi kilala mo naman na siya. Meron naman na kayong dating pagsasama. So, hindi na yung, kasi ang problema kasi partner sa dating, ang tagal minsan. 'Di ba? Tapos hindi ka back to naman square sure. one Back ka to eh. square one. Tapos hindi ka naman sure kung magiging kayo talaga. Hindi naman talaga ka-sure kung compatible kayo talaga. So, parang nakakatamad, nakakapagod. Kaya siguro, ito iniisip niya, total naman, malungkot ako. At total naman, ito naman dati ko nang kasama, alam ko na, 'di ba? Kaya parang you're leaning towards parang I'm falling for her again, ganun. Pero on the other hand, marami talagang complication na kasama talaga yan. Isipin mo 3 iba't ibang lalaki. Paano yung 3 iba't ibang lalaki humabol? Alam mo yung mga ganon? Tapos nakaka-stress yun. Ako din, yun yung, diba? yun yung nakita ko. Ang impression ko kay ate mo girl. O, Siya yung higad. Oh. Hindi, Mali. wag natin parehasin. Ay, okay. Medyo Ano siya? Ano yung galing sa kate? pamilya ng Gabi, di ba? Pwede. O kaya, partner, an siya. Buni, alipunga. Basta Ay, lahat ng nagsama-samang makakate. fungi. Yes. Okay, galing siya sa fungi family. Yes, Diba? yan. Yung misis mo. So, dahil ay nagsama-samang fungi, naging mushroom siya. Yan, Oo, ganon. nag-evolve, naging tao. Yan, di ba? Ayan. So, yan po yung dahilan kung paano naging tao yung misis mo. Ang pinagmulan talaga, nagsama-samang makakating fungi. Okay. So yung ikaw yung nagsasabi, ang take naging mo. impression ko dito, marupok yung misis mo. So, nakikita ko yung likelihood kasi na na mangyari ulit yung Bagay-bagay. yung pagiging marupok niya Oo. ay hindi malayong mangyari ulit. May posibilidad. Diba? Kagaya nun, dahil nga may anak sila doon sa ibang lalaki, kung sino man, parang at any given time, mag-message sa kanya, sino man sa 3 lalaki na nakabuntis sa kanya, pwede niyang balikan eh. Pwede niyang i-entertain ulit. Oo, kasi diba? pwedeng maging tatay ng mga anak. At saka may anak kayo. Oo, so, may- ikaw yung binalikan una. Diba? Oo. Although, hindi naman natin... Posibleng mangyaring ulit yung mga Yun, ganon. yun Yun yung yung- nakikita kong complication. Yan, diba? Pero kung ready ka sa mga ganyang klaseng komplikasyon, gusto mo ng complicated Oo. life, edi go. Diba? Marupok si ate. Oo. At saka, ito yung time din na hindi ka dapat maging marupok. Mas pag-isipan mo yan. Siyempre, of course, mahal mo pa. 'Di ba? Pero natiis mo na
Natiis na muna ng mahabang panahon, 'di ba? Yes, nabuhay ka na ng matiwasay, nang wala siya. Medyo okay. Ang I feel like talagang nalulungkot ka din kasi. Pag malungkot kasi talaga, 'di ba? Naggagawa natin yung mga bagay na hindi dapat. Mga ano yan eh. 'Di ba? Yung negative emotion na parang 'di ba yung mga ganun, parang katulad na nagjejeta, tagal mo na nagjejeta, tas isang araw nalungkot ka, nag-stress eating ka, alam mo yun? 'Di ba? Kinain mo lahat, pati cabinet, grabe ka. Kasi hindi ka na nakapag-isip ng tama eh. Oo, 'di ba? Sa sobrang stress eh. Nalulungkot ako eh, yung ganun, Oo, parang oo. ganyan. Correct ka. Oh, so parang feeling ko nandyan ka sa stage na yan na parang nalulungkot ka. Kaya tuloy, yung kalungkutan mo yung dahilan kung bakit, mukhang parang mahal ko na siya ulit. Gusto kong bumalik, 'di ba? Kaya maganda yung nagtatanong ka rin dun sa mga people whom you trust. Yan, katulad ng mga tao. Karamihan sa mga, 'di ba, nagsabi sa'yo, wag na. Ayaw nila. Ayaw na nila. Kasi sila naman yung nakakita outside of the box. Minsan kasi kapag kamahal natin yung isang tao, bulag na bulag tayo eh. Kasi love na love natin, 'di ba? Sinusunod lang natin yung emosyon natin at Sa hindi truth. ang isip natin, Oo. 'di ba? Ganun tayo pag na in love. Ako mag-share lang ako ng konti talking from experience, partner, na Bakit? Dati ka ding higad? Oo, O dati kang dating fungi? higad. Dati akong hadhad. Ayan, Oo. sige, go. Na Pakinig nabuhay tayo. sa singit ng napakaraming Tao. Kaya ang kating niya talaga. Okay, o sige, go. Di nangyari din sa akin yan. Meron akong karelasyon dati na kami pa. Tapos dahil nga medyo LDR din kami, malaman-laman mo ko nila Basta naming maraming Oo, maraming nakaalam. lahat Oo. na jaunties na pala si ate mo, girl, sa ibang guy. Kami pa noon. Nako. Di ba? Tapos Ito sa'yo, pag nakita ko talaga syempre, yan eh. Naka-move on ka na ba? Di, syempre naman, tagal-tagal na Okay, panahon. sige. Talagang- Kasi kung di ka nakaka-move on, ako Oo, na bahala. oo. Ako na bahala sa'yo, partner! Di baka Oo. may kakilala na nakikinig. Oo, hindi, wala na yun. Wala na. Sharing of Sharing. experience And lang then ito tsaka- para magkaroon lang ng Hindi yun. ng- At saka hindi lang yun ng truth naman kasi yun. Yes, Kumbaga, yes, naikwento yes. mo lang yung katotohanan. O go. Correct, Tapos, para lang siguro magkaroon din ng parang basis or parang point of reference. Point of reference Oo. si to June. add context. Yan, to add context na ito yung ginawa niya. Almost the same experience kami. So, at first nagdalawang isip ako kung i-entertain Mo pa. ko siya. Kasi sinabi naman niya na mahal pa niya ako kahit buntis siya sa iba. So sabi naman ng mga tao sa paligid ko, ganun din. Kagaya na Oo. sinabi sa'yo, June, Wag ng pamilya mo, na. ng mga kaibigan, wag na. Hindi mo anak yun eh. Correct. Bakit ikaw ang ako? Kung sino yung nakabuntis sa kanya, ibigay mo. Di Diba? ba? Sabi ng mga tao sa paligid. Oo. oh. And sinunod ko sila. And Pero ikaw mahal mo pa. that time. Pero syempre, as time goes by, na-realize mo na nga, siguro hindi talaga kami karapat-dapat para sa isa't isa. And mabuti na lang din, kumbaga na-realize ko, may dahilan naman pala talaga kung bakit nangyari yon. Kasi may ipapakilala sa yung bago. Ayun. Diba? Nung una nakakapanghinayang kasi ang haba ng pinagsamahan ninyo. Ilang years. Kilala mo na yung tao. Oo, Diba? Alam mo na yung amoy ng utot niya. Yes, alam mo yung karakas, Oo, alam mo lahat correct. 'Di ba? Tapos bigla na lang nakuha ng iba. Parang manok na inalagaan mo ng ilang taon, pinatuka mo, pinakain mo ng feed, sinimas-himas mo. Oo, tas iba yung iba yung nagluto. Iba yung nagtinola. Oo. Diba? Iba yung nagluto, iba yung Iba yung nag-enjoy ng, oo. iba yung nag-enjoy ng fried Oo, chicken. ipasasabong ko sana yun Oo. eh. Kaso iba yung gumawa ng chicken apritada. Oo. 'Di ba? Oo, so Iba yung gumawa ng chicken cordon bleu. Ano pa? iba ano yung pa? chicken inasal. Yan, di ba? Iba yung tumikim ng paa, pecho, hita, di ba? Iba ang nag-enjoy sa breast, chicken Oo. breast. So gusto ko lang sabihin, sa una nakakapanghinayang, baka sakaling pwede pa, pero na-realize ko in the long run, may ibibigay palang bago eh. May makikilala ka. Ang Yun. daming babae sa Na mundo. less complications. Yes. Walang sabit. Kasi ito may sabit na eh. Oo. Diba? At saka yung sa'yo nga partner, isa. Ito Oo, tatlo. So Diba? akuin mo lahat ng responsibility na yon. Sa Hindi true. naman sinasabi natin masama yung Oo, gano'n. hindi naman. Kasi, Kailangan- syempre, partner, ano lang natin, explain lang natin, kung halimbawa, ikaw ay single parent, nangyari sa'yo yan. Hindi ibig sabihin na sa Wala sinasabi nang namin. tatanggap sa'yo. Hindi namin sinasabing
Parang ganon. Sinasabi namin to sa konteksto nung nung storya ni June, and kwento, ako din correct. based on my Yes, experience na oo. sinabi ng mga kaibigan ko na sinunod ko, na pwede naman akong bumuo ng panibagong pamilya Yan. ng mula sa isang tao na alam mong hindi ka tatraidorin, di ba? Kasi totoo yun panluloko yung ginawa sa iyo Di ba kayo tapos nagpabuntis sa iba. Yan. Mga ganong Eksena, So, yan. gusto ko lang intindi mo, June, na things happen for a reason. May dahilan kung bakit nangyari to. So, malamang natuto ka sa experience na ito. Wag ka na, do not fall from the same horse again. Yes. So, kung tinatanong mo talaga kami, wag na Oo, Masyadong complicated ako din, wag Pero na kung, lang. halimbawa, yayamanin ka, okay lang. Ito pang isipin mo dyan, friend. Ang mahal ng gasolina ngayon. Next week, 100 na daw. Yan ang Oo. sabi. O tapos, ang dami mong gastusin. Doon pa lang nakaka-lurkay na. Oo, pero yung final decision pa rin ay Will be manggagaling yours. sa iyo. So yung sa amin naman, yung nakikita din ng mga tao sa paligid mo, ay base lang din naman sa opinion namin o sa ako sa experience ko, 'di ba? Correct. So yung mga iba naman dun sa paligid mo, June, base naman din sa concern nila for you. yes, Diba? base rin maaari kung paano lang kanila kakilala. Yan, Kung bakit diba? nila nasabing ayaw na, Or 'di ba? base O wag din na. base din sa pagkakilala nila dun sa babae, Yes. 'di ba? Kasi sila naman yung mas nakakaalam dahil sila naman yung closer to you. Yan. Kami Correct. naman dito epa lang. Pero thank you dahil Oo. sa amin ka kumonsulta, thank you sa amin ka nagtanong, 'di ba? Yun. Oo. Pero kung pagpapatawad, sige patawarin mo na para wala nang Sabi sama mo ng naman, loob. 'di ba? Kaya nga tinanggap mo na yung emails, Oo. nagbasa ka na, nakipagkita ka na kasi ayaw mo naman maging bitter. Yes, 'Di ba? yes. Yung ganun, 'di ba? So yung sa kalungkutan naman, marami namang mga pwede namang magtanggal ng lungkot, 'di ba? Kung if you will open your heart to it. 'Di ba? Totoo. Not necessarily a new relationship, pwedeng bagong pagkakaabalahan, pwedeng bagong gamit, 'di ba? Yung mga ganun para pagtanggal ng lungkot. Mali ano mo pa bagong lang eh. karelasyon din talaga. O, pwede din di ba? talaga, di ba? Yung alam mo talaga hindi ka nalolokohin. Kasi si ate mo, girl, may tendency talaga na ibalik niya yung dati niya ginagawa. Grabe naman. Once a fungi, always a fungi. Once a hadhad, always a hadhad. Para mahirap lang gamutin. Ay, ganon. Kasi, babalik at babalik. Nandyan lang siya, naghihintay ng tamang moment para kumati ulit. Bakit namin alam? Based on experience. Experience din. May mga kati kami na nandyan lang sila. Oo, nagpipretend lang kami, hindi kami kating-kate. Oo, hindi. Nandyan lang yung mga kati-kati na yan sa katakatawan. Pero kapag Oo. may nag-trigger, for example, may kinain na pagkain, di ba? May nag-trigger na stress, kakati sila ulit. So, ibig sabihin, once a kate, always a kate. Di ba? Yun ang mga Oo, possibilities, kasi 4 June. times 4 times siya Oo, nangyari. eh. 'Di ba? Nagsimula sa iyo tapos nakatatlong iba't ibang lalaki pa. 'Di ba? Hindi naman natin i-judge kasi iba't ibang baka may May kwento dahilan naman. din, hindi rin natin Oo, alam. Ganun, pero ang point lang talaga is the complications. At ito Yun. namang sinabi din namin, base lang din sa kwento mo. Maaaring meron pa kaming kwento na hindi namin alam. 'Di ba? Na mas mabigat din pala yung dahilan ng babae. So hindi namin alam. So itong mga sinabi namin, base lang din sa kwento mo. Ang tingin ko kasi diyan kunyari, 'di ba nagpautang ka dun sa tao? Tapos alam mo na ngang hindi nagbabayad, o pautang ka Oo. pa ng pautang ulit. Correct. Oo. Tapos 4 na beses na nangutang sa iyo na hindi binayaran. Correct. Dinenay ka pa. Yes, diba? 'di ba? Tinaguan ka. Hindi alam mo yung pakiramdam na niloloko ka, na scam ka. Ganun. 'Di ba? Kaya lang in your case sa relationship, mas mabigat. Yung Yes. utang nga medyo kaya mong palagpasin eh. Oo, kasi sasabihin mo, abuloy ko na sa kanya. Di ba ganun yun? Di ba kapag may Abuloy ko- di ba Oo, pag sabagay nangutang kasi hindi na binalik, bahala na siya sa buhay niya. Oo. Abuloy ko na sa kanya yun. Di ba laging ganun yung linya? So pwede mo sabihin na ganun, pagka pera kasi kikitain mo ulit. Pero yung relationships mas mabigat. yes, and Ganun. it happened 4 times. Oo. So, baka naman June, pwedeng maging matalino ngayon. Baka naman June, pwedeng gamitin ng utak over the heart and Oo. over the lungkot. Di ba? Oo. Kakampihan namin yung nanay mo. Tsaka mga kapatid mo na sinasabing Na wag na lang. Oo, X na. Oo, ekis. Tsaka bukod sa kakampihan namin dahil based on mas kilala din nila eh. Oh, yun. Isa pa rin yun. Matibay Oo. na yun. Mas matibay yung pinanghawakan nila. Correct. Kasi Mas kilala nila eh. kilala kanila, kilala din nila yung babae, Oo, malamang. ganun. Oo. So makinig ka sa kanila. Yung sa amin, pwede ka makinig, pwede ding hindi. Oo, diba? pwedeng wala-wala lang. Kunyari, Oo. panaginip mo lang to. Kaya Ganun. nga, ganun. Kunyari, guni-guni lang yung Yan. tambalan. Pwede naman. Kasi kami naman, hindi naman kami masyadong confident
relevant minsan sa mga advice namin. Oo. So, pwedeng baliwalain mo lang din ito. Pero thank you, June. Thank you for sharing your story. Thank you for opening your heart. Thank you dahil gusto mo na sa tambalan ka kumonsulta. Baka naman itong sinabi natin, partner, yung parang sign na niya na oo nga, wag na lang talaga. Maaaring ganon, di ba? Everything happens for a reason, nothing happens by chance. Yun. So, salamat sa iyo, June, for sharing your story at nawaya. Maayos mo na ang lagay ng iyong puso. Nang hindi ka Correct. na natatarantatious. Okay? Salamat, June. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. batiin lang natin, partner, every day daw nakatutok sa atin ang Arian sa gas station sa Uy. Tabon, Kawit, Cavite. Ayan. Hello po sa mga nandyan, sa mga CSR na sila Jet and Heidi. Galing yan kay Bong. And hello kay Emma Ruth. Ayan. So thank you sa pagtutok. Ayan. Lagi daw malakas ang kanilang radyo at pati daw yung mga customer ay nasisiyahan. Baka Yes. naman penging gas. Baka Lagay naman. nyo lang sa tabo, pwede na yan. Kami Ayan, na bahala. pwede. Kami na bahala dyan. Para-paraan yan. Kaya sa bote ng mineral water. Yan, sige. Litro. Anyway, salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa amin at hope you have a great and a feel-good Thursday ahead. Muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!